Good morning mga kalapatids. Welcome to my channel, Beginner's Love TV. So hindi araw ng linggo ngayon, araw ng Miyerkules. At i-release yung ibon natin sa Luisita, Tarlac. I-release ng 7:10 AM. So ang datingan ng mga kalapati natin ay mga 9:15. Yan. So time check 7:37 pala mga kalapatids. So mahaba-haba pang oras bago tayo mag-abang ng tuluyan. So for the meantime, nagparonda ako ng ating mga kalapati. Andun na sila sa labas, hindi ko na na-videohan. At maglilinis pa ako ng lock. So yan mga kalapatids, balikan ko kayo maya maya pagka malapit ng parating ang ating mga ibon. Bye! Ay mga kalapatids, medyo maganda ang panahon ngayon. Sabi nga nung nag-release, maganda naman daw ang panahon sa Tarlac. So time check 7:59 AM, alas 8. So may isang oras tayo pa mahigit bago mag-abang. Okay, balik ulit ako mamaya mga kalapatids. Ito na nga pala yung mga rumonda natin mga kalapatid. Ayun yung isa, yung iba hindi ko pa alam kung nasaan. Okay, balik ulit ako mamaya mga kalapatids. Bye. Kaya mga kalapatids, time check. Ay, ayaw. 8:54 AM. So, malapit na magdatingan yung mga ibon namin mga kalapatid. So, konting oras na lang, konting minuto na lang, andyan na mga ibon. Sana makauwi. So 127 nga pala something kilometer air distance ang layo mula sa Luisita, Tarlac hanggang dito sa loob ko. So abang-abang na mga kalapatids. Kalapatids, time check. Ayaw niyang lumabas. So 9:02. So konting minuto na lang mga kalapatids. Hindi na sila at may nagdadaanan ng araw dun sa bandang kawit ng mga ibon. So tignan na natin kung sila na ngayon mga kalapatids. I-insert ko nga pala mga kalapatids yung speedan ng ating mga ibon dyan sa screen. Nakikita nyo anong oras mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, may mga nagparonda na rito sa amin. Patay tayo dyan kung kailan datingan na ng mga ibon natin. Saka may nagparonda. Ayan mga kalapatids. Patay tayo dyan. Saka pala mga kalapatids, dyan manggagaling yung ibon natin. Yan. So maganda naman ang panahon. Doon medyo maulap sa panggagalingan nila, pero mukhang hindi naman paliwanag naman ang kalangitan. Hintay na tayo mga kalapatids, malapit-lapit na yon. Ayan mga kalapatids, habang naghihintay tayo, tumitingin ako sa GC ng grupo para malaman kung may dumadating na mga kalapate. Kaya hindi ko nga inaakala ko rin natatambay na sa poste. Hindi pala. Kaya nga habang naghihintay na tayo, nagulat na lang ako at nang biglang dumating. Ayan, yun. Ayan nga mga kalapatids. Mga kalapatids, may dumating sa atin. Very good, very good. Pasok.
Nahulog pa yung cellphone. Anak ng setting. Si Blacky. Mga kalapatids, na-clock na natin. So, sure na tayo sa off color tsaka sa all bird. So, sa tandem, hinihintay pa natin yung kapatid niya, si Kaliskis. So, abang-bang tayo mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, dumating na si Kaliskis. Pag ito pumasok pa agad, panalo na tayo sa tag team. So kailangan makapasok siya mga kalapatids. Pasukin ko lang mga kalapatids. Sana pumasok pa agad. Ay mga kalapatids, andyan pa rin si Kaliskis. Nakita ko siya 10:51. Time check 11:01 na mga kalapatids. 10 minuto na siya nandyan. So hintay-hintay pa tayo. At pagka nainitan na yan, baka pumasok na yan mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, time check 11:35 na. Andyan pa rin siya sa poste. So may posibilidad sana tayo na ang manalo, kaso tumambay siya. Kaya ewan ko kung anong mangyayari sa usapan. Ayun, doon pa rin siya. Mga kalapatids, ayan mga kalapatids, i-clock na natin si Kaliskis. At ayun, tayo ang nanalo sa tag team. Dahil kanina nag-uusap na nga kami sa GC na ang gusto nila ng iba ay tabla na lang dahil puro isa nga ang pauwian ng kanilang mga ibon. So tayo isa rin kanina dahil nga si Kaliskis anong oras na rin pumasok dito. So, ayun. Kaya sinabi ng organizer na wala nang cut-off dahil nga ayaw pumayag ng iba na isa lang ang maiklak tapos panalo na. Ayaw naman pumayag ng iba na tabla na nga lang ang laban sa tag team. At ayun nga, sinuwerte tayo. Pumasok si Kaliskis para matapos na ang usapan. Clock na natin para tapos ang usapan. Ayan, dito ko na puputulin ang aking video mga kalapatids. Insert ko na lang yung mga kategory na napanalunan ng ating mga ibon na si Blacky at si Kaliskis. At syempre, lagi kong sinasabi, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na, hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong video. Like, share, at comment ka na rin sa baba para lahat happy. Siyempre, magpasalamat muna ako sa mga suportang tunay, subscriber, mga OFW, mga silent viewers, at mga FB friends. So, happy flying mga kapatid. Ingat! Over and out.